magsitayo po ang lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang, ang Anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihila ng Espiritu Santo. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Abagin noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at kung kami mamamatay, Amen. At ang salita ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa atin. Abagi noong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay suma sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan. Ngayon at kung kami mamamatay, Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos. Nang kami maging dapat magkamit ng mga pangako ni Jesus so Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon aming Diyos, kasihan mo na wang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya at yayamang dahilan sa pamamalita ng Anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Yeso Kristong anak mo. Pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus, papakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay na maguli sa kaluhalatian sa langit. Alang-alang kay Heso Kristo na aming Panginoon. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa lilim ng iyong pagsasanggalang, o Banal na Ina ng Diyos. Huwag mong hindi pansinin ang aming kahilingan sa aming pangangailangan bagkos sa ilayo kami tuwina sa lahat ng panganib o malwalhati at pinagpalang birhen. Amen. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng paggunita sa pagpapakasakit ni San Juan, ang tagapagbinyag at martir. Ang atin pong punong tagapagdiwang ay si Reverend Father Danichi Hui. Hari ay aking sasabihang mga utos mo ay igalang pagkat aking kagalakang mga utos mo ay gampanan, Poong aking minamahal. Simulan natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumain yong lahat. At sumain niyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang inaamin ko sa, sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubhang akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasamo ko sa mahal na birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako ay panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong sa pagkasilang at pagkamatay, ang iyong anak ay pangunahan ni San Juan Bautista. Ang kanyang pagpapakasakit para sa matapat mong katotohanan at ang kanyang pagsisikap Nasundin ang loob mong makatarungan ay aminawang nawang dibdibang mapanindigan sa pananalig sa iyong aral. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias Noong mga araw na iyon, sinabi sa akin ng Panginoon, Magpakatatag ka, humayo ka, at sabihin mo sa kanila ang lahat ng iuutos ko. Huwag kang matatakot sa kanila ngayon. Pag hindi ka sumunod sa akin, lalo kang matatakot kung naroon ka na sa kalagitnaan nila. Pakinggan mong mabuti ito, Jeremias. Ang bawat isa sa lupaing ito, ang mga hari ng Huda, ang mga pinuno, ang mga saserdote, at ang buong bayan ay sasalungat sa iyo. Ngunit gagawin kitang sintibay ng isang lunsod na naliligid ng mga muog sintatag ng haliging bakal o pader na tanso hindi kanila matatalo sapagkat ako ang mag-iingat sa iyo akong panginoon ang nagsasabi nito ang salita ng diyos salamat sa diyos patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Patuloy kong isa sa isa ang dulot mong kaligtasan. Sa iyo lang, Panginoon, lubos akong nananalig. Huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupi. Tulungan mo ako ngayon, yamang ikaw ay matuwid. Ako sana ay sagipin, sa daing ko ay makinig. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Ikaw nawa ang muog ko at ligtas na kakandungan. Matatag na kublihan ko at matibay na sanggalang. Sa lahat ng masasama, O Diyos, ako'y ipaglaban. Sa kuko ng mababagsik, huwag mo akong pabayaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa. Maliit pa akong bata ako, sa iyo'y may tiwala na. Sa simula at mula pa, wala akong inasahang mag-iingat sa sarili, kundi tanging ikaw lamang. Kaya naman, ikaw poon, Pupurihin araw-araw, patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Pagkat ikaw ay dakila, patuloy kong isasaysay, maghapon kong ihahayag ang dulot mong kaligtasan. Sa pulpa sa pagkabata, ako'y iyong tinuruan. Hanggang ngayoy, sinasambit ang gawa mong hinangaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Magsitayo po ang lahat. Aleluya, Aleluya. Mapalad ang inuusig sa gawang puspos ng bait, pagkat may kakamping langit. Aleluya, Aleluya. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, si Herodes ang nagpahuli, nagpagapos at nagpabilanggo kay Juan dahil kay Herodias. Ang babaeng ito ay asawa ni Felipe na kapatid ni Herodes, ngunit kinakasama niya. Laging sinasabi sa kanya ni Juan, hindi matuwid na kunin ninyo ang asawa ng inyong kapatid. Kaya't si Herodias ay nagkimkim ng galit kay Juan. Hinangad niyang ipapatay ito Ngunit hindi niya magawa sapagkat natatakot si Herodes kay Juan. Alam niyang ito ay taong matuwid at banal. Kaya't ipinagsasanggalang niya. Gustong-gusto niyang makinig kay Juan bagamat labis siyang nababagabag sa mga sinasabi nito. Sa wakas ay nagkaroon ng pagkakataon si Herodias nang anyayahan ni Herodes sa kanyang kaarawan ang kanyang mga kagawad, mga pinuno ng hukbo at ang mga pangunahing mamamayan ng Galilea. Pumasok ang anak na babae ni Herodias at nagsayaw. Labis na nasiyahan si Herodes at ang mga panauhin kayat sinabi ng hari sa dalaga, Hingin mo sa akin ang anumang ibig mo at ibibigay ko sa iyo. At naisumpay pa niyang ibibigay kahit ang kalahati ng kanyang kaharian kung ito ang hihilingin. Lumabas ang dalaga at tinanong ang kanyang ina, Ano ang hihingin ko? Ang ulo ni Juan Bautista, sagot ng ina. Dali-daling nagbalik ang dalaga sa kinaroroonan ng hari. "Ibig ko po ay ibigay ninyo sa akin ngayon din sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista." Sabi niya. Labis na nalungkot ang hari, ngunit dahil sa kanyang sumpa na narinig ng kanyang mga panauhin, hindi niya matanggihan ang dalaga kaagad niyang iniutos sa isang bantay na dalhin sa kanya ang ulo ni Juan sumunod ang bantay at pinugutan si Juan sa bilangguan inilagay ang ulo sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga ibinigay naman ito ng dalaga sa kanyang ina nang mabalitaan ito ng mga alagad ni Juan, kinuha nila ang kanyang bangkay at inilibing. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon pong araw na ito ay ating ginugunita ang pagpapakasakit ni San Juan Bautista. Kung babalikan po natin ang kwentong narinig natin sa ating Ebanghelyo, gustong-gusto ni Haring Herodes makinig kay Juan. Bagamat labis siyang nababagabag sa mga sinasabi nito gusto niyang makinig pero nababagabag siya madalas kasing sabihin kay Haring Herodes ni Juan Bautista na hindi matuwid na kunin ninyo ang asawa ng inyong kapatid wag mong asawahin ang asawa ng iba. Yun ang laging sinasabi ni Juan Bautista. Sa naman talaga po, hindi matuwid ang kunin ang hindi sa iyo. Di po ba? Kaya kapag hindi sa iyo, wag mong pakikialaman. Kung hindi mo pera, 'Wag mong gagastusin. Kung hindi mo lupa, 'wag mong kakamkamin. At kung hindi mo asawa, 'wag mong aasawahin. Malinaw po ba 'yon? Kahit saan tayo makarating, hindi matuwid ang kunin ang hindi sa iyo. Hindi na po bago na kapag ang mga ganitong klase ng tao, sila pa ang matapang. Di pa po? Kapag pinangaral, pinangaralan mo ang mga magnanakaw, sila pang galit. Kapag pinagsabihan mo ang nagkakamkam ng hindi kanila, sila pang matapang. Di ba? Pag pinaaalis mo, hindi nyo po pa iyan, ba, sila pa yung galit. No? Katwiran nila, matagal na kami dito. Eh kahit gano'ng kakapakatagal, kung hindi iyo, mali. Hindi matuwid. Kaya huwag mong kamkamin. Kapag pinagsabihan mo ang mga nangangalunya, hindi ba? Sila pa ang mayayabang. Hindi na po ito bago. Kasi kahit noon, si Herodias, ang kinasawa ni Herodes, nagkimkim din ng galit kay Juan. Nagagalit siya sa tuwing mga ngaral si Juan na mali ang kanilang ginagawa. Sabi nga, gusto niyang ipapatay. Ganon yung galit ni Herodias kay Juan Bautista. Gustong ipapatay. At maski naman itong si Haring Herodes, hindi ba? ipinabilanggo niya si Juan dahil sa kanyang mga sinasabi. Kaya nga, nang magkaroon ng pagkakataon si Herodias, hiniling niya ang ulo ni Juan Bautista, kapalit ng magandang sayaw ng kanyang anak. Ipinangako kasi ng hari na ibibigay kahit kalahati ng kanyang kaharian kasi nasiyahan siya doon sa sayaw. Ano kayang sayaw 'yon? Na kaya mong ibigay kahit anong hiling. Ini-imagine ko, ano kaya yung sayaw ni ano, nung anak ni Herodias. Ba't gano'n na lang. Itong si Haring Herodes na ibibigay kahit ano. Ano kayang klasing sayaw 'yon? Napapaisip din kayo ano po? Ng pero gano'n na nangyari. Pero hindi naman kayamanan ng hiningi. Ang hiningi, ulo ni Juan Bautista. Sa una, hindi naging madali sa hari ang desisyon. Sapagkat sabi niya, labis siyang nalungkot. Ngunit dahil sa kanyang sumpa na narinig ng lahat ng kanyang panauhin, hindi niya matanggihan ang dalaga. Sadya naman, lika sa tao ang mabagabag. Lika sa tao ang mabagabag, lalo na kapag may maling ginagawa. Dahil ang tawag natin dito ay konsensya. Konsensya ang bumubulong sa atin tuwing tayo ay nakakagawa ng masama. Konsensya ang bumabagabag sa atin kapag tayo ay nagkakasala. Konsensya ang hindi nagpapatulog sa atin kapag mayroon tayong mali o iligal na ginagawa. Kaya nga, kung wala tayong naririnig na bumubulong sa ating isip, kapag hindi tayo nababagabag at kapag nakakatulog tayo sa kabila ng kasalanan kamalian at ginagawang iligal, isa lang ang ibig sabihin po, wala kang konsensya. Kapag nakakatulog ka, kahit may nagawa kang mali, kapag hindi ka na nababagabag, kapag wala kang naririnig na bulong, na mali yan. sa iyong isip, matakot ka na kasi wala kang konsensya. Ito po ang naging gampanin ni Juan Bautista sa mga tao noon. Ang ihanda sila sa pagdating ng Mesiyas at makapagbagong loob. Siya yung naging boses. Siya yung tagapagbagabag sa mga tao. Sa, pag, sa tuwing merong maling ginagawa, siya yun yun ang naging gampanin ni Juan, ang maging konsensya sa mga tao. Ngunit sa halip na makinig, isiniwalang bahala ang kanyang mga sinasabi at ang masakit pinapatay pa siya. Mga kapatid, ito ang pinapakita po sa atin ng pagdiriwang natin sa araw na ito. Ito din po ang inaalala natin ang gampanin ni Juan Bautista na naging konsensya. Nawa sa lahat ng ating ginagawa pakinggan natin ang ating konsensya. Huwag itong baliwalain at higit sa lahat huwag nating hayaan itong patayin. Konsensya. Yan ang babagabag sa atin sa tuwing tayo'y may nagagawang mali. Amen. Magsitayo po ang lahat. Marami ang nagpatutuo sa kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng kanilang buhay dahil sa pagkabatid natin na ang ating misyon sa mundo ay maging mga propeta. Manalangin tayo sa ating pagmamahal na mapagmalang na ama, nagawin tayong tapat sa ating bukasyon. Ating sambitin sa bawat panalangin, sumaamin nawa ang iyong lakas Panginoon. Sumaamin nawa ang iyong lakas, Panginoon. Ang mga simbahan, nawa ay may tapang natuparin ang kanyang propetikong misyon na ipahayag ang ebanghelyo ng walang takot o kompromiso. Manalangin tayo sa Panginoon. Sumaamin nawa ang iyong lakas, Panginoon. Ang mga naglilingkod sa pamahalaan, nawa ay magkaroon ng budhing matatag na nakabatay sa katapatan at moralidad manalangin tayo sa Panginoon sumaamin nawa ang iyong lakas Panginoon ang ating pamayanan nawa ay manindigan at magsalita para sa katarungan at dignidad ng tao manalangin tayo sa Panginoon sumaamin nawa ang iyong lakas Panginoon tayo nawa ay hindi paghinaan ng loob dahil sa mga pagsubok sa buhay bagkus higit na maging matatag sa pananampalataya sa pamamagitan ng mga ito Manalangin tayo sa Panginoon sumaamin nawa ang iyong lakas Panginoon ang mga nasa bingit ng kamatayan nawa ay pukawin ng sigla nang pangaral at halimbawa ni San Juan Bautista. Manalangin tayo sa Panginoon. Sumaamin nawa ang iyong lakas, Panginoon. Sa katahimikan ating ilapit sa Diyos ang ating mga pansariling kahilingan. Manalangin tayo sa Panginoon. Sumaamin nawa ang iyong lakas, Panginoon. Diyos naming makapangyarihan, pinagpala mo kami ng pangaral at halimbawa ni San Juan Bautista. May alay nawa namin ang aming buhay sa paglilingkod sa iyo sa pamamagitan ng aming pangangaral at buhay. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo po ang lahat. Kapuri-puri ka, Diyos amang lumikha sa sanlibutan, sa ingagandahang loob, naritong aming may alay, mula sa lupa't bunga ng aming paggawa, ang tinapay na ito para maging pagkain nagbibigay buhay. Kapuri-puri ang poong may kapal, ngayon at kailanman. Kapuri-puri ka, Diyos amang lumikha sa sanlibutan, sa ingkagandahang loob na aming may alay, mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawa, ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong Espiritu. Kapuri-puri ang poong Kapuri po may kapal, at ngayon at kailanman. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa aming paghahain ngayong ng mga alay, ipagkalob mo ang tuwid na landas na ipinangaral ni San Juan sa ilang at sa dugo niyang dumanak ay matapang niyang tinatakan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yeso Kristo na aming Panginoon. Dinadakila namin ang pagtatalaga sa pinili mong sa kanya ay manguna, ang tagapagbinyag na si San Juan Bautista sa lahat ng isinilang siya ay iyong itinangi at sa ligaya ng marami siya ay naging sanhi. Bago pa siya iluwal, kanya nang ikinagalak ang pagdating ng tagapagligtas ng lahat sa tanang propeta ay siya'y siya lang ang naghayag na narito ang kordero sa lahat ng magliligtas. Siya pa rin ang tagapagbinyag na gumaganap na nagpapabanal sa tubig at nagutos magbinyag na tapat niyang pinanindigan kahit dugo niya ay dumanak. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukpo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, Kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu ay gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiisan, kusang loob na maging handog, hinawa tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Anggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na iniyahandog para sa inyo. Kayo'n din naman, numatapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niyang kalis, sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong latito at inumin itong kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Kawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. Poong Hesus naming mahal, iligtas mo kaming tanan ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kali sa nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo -salo. Sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay isa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, kayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa na mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos ng kabiyak ng puso niyang si San Jose kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pumamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakahagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama, Ama namin, namin langit ka, Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat na masama, pagkaloban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesok Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkaloban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa inyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Ito ang Kordero ng Diyos, itong nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaaneyahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal sa aming pagsasalo sa banal na pakikinabang, ngayong ipinagdiriwang ang pagsilang sa kalangitan ng tagapagbinyag na si San Juan. Ipagkalob mong sambahin namin ang inilalahad nitong buhay at ikagalak naming lalo ang pagganap nito araw-araw sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos. Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Humayking Taglay ang pag-ibig at kapayapaan